Kinilala ng Siyudad San Fernando, Pampanga ang tatlong kumpanya sa ilalim ng Laos Group of Companies o LGC para sa kanilang natatanging kontribusyon sa pagpapaunlad ng tourism sector sa lungsod. Pinarangalan sa ginanap na Tourism Star Awards sa Heroes Hall nitong Martes, September 30 ang CLTV 36, Microtel by Winham Pampanga at Laos Group Event Center. Kabilang ang tatlo sa mahigit 170 tourism stakeholders na nakatanggap ng iconic Parol-inspired trophy bilang pagkilala sa malaking ambag sa industriya ng turismo. Liban dito, humakot ng tatlong tropeyo ang Microtel by Winham Pampanga mula sa iba't ibang kategorya. Ang Child Safe Tourism Establishments, Tourism Statistic Excellence Award at Pamamugeng Fernandino Champions bilang pagkilala sa kausayang ambag sa larangan ng hospitality at pakikipagtulungan sa mga katuwang sa industriya. Ginawara naman ang Laos Group Event Center ng Tourism Statistics Excellence Award at recognition bilang DOT Accredited Tourism-Related Establishment. The Tourism Star Awards shine a spotlight on establishments that raise the bar in tourism and proudly champion the city's programs. That's why this recognition feels so special. It tells us we're on the right track, delivering top-notch venues and services while helping boost the city's vibrant tourism scene. This is a shared win for all of us, no? Particularly sa team natin, and not only for the LGEC team, no? Nagkaroon din ng award yung ating Microtel, no? So it's really good, no, na hindi lang yung team natin sa LGEC but the rest of the team, and this will definitely inspire us to strengthen our relationship together with our business partners, yung mga suppliers natin, yung ating mga customers, and at the same time, the city government, of course, no? Kasi partner din natin yan. Binigyang diin naman ni William Canlas, TV Operations Head ng CLTV 36 at Nina Carla o DJ Tyra Bitug, RBC Media Group Vice President at Deputy Head, ang layunin at tungkulin ng organisasyon matapos matamo ang pagkilala bilang masugid na media partner organization. Ang CLTV 36 ay matagal ng media partner ng local government. Tayo ay nagiging daluyan upang malaman ng mga tao, especially mga Kapampangans here and abroad, and even people outside of the region, about the colorful and wonderful traditions na meron sa San Fernando, Pampanga. Ang Radio World Broadcasting Corporation, or now known as RBC Media Group, which composed of CLTV 36 and RW 95.1 FM, ay committed po to support the tourism industry dito po sa ating syudad, San Fernando, at ng buong Pampanga. Asahan po ninyo na kami po ay patuloy na susuporta po sa mga proyekto na makakatulong po dito sa ating syudad. Lalo na that would help uplift the lives of our ka-Fernandinos. Mas na-inspire kami pag nagkakaroon ng mga ganito, no? So maraming salamat, and we really look forward to having more of this awards and recognitions in the future. Bilang pagtatapos, ipinaabot ni Mayor Vilma B. Kaluwag ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga nagsikap at nag-ambag upang patuloy na itaguyod ang San Fernando bilang Christmas capital of the Philippines at home of the Giant Lanterns. Napapanatili natin ang brand natin bilang Christmas capital at home of the Giant Lanterns habang kabilaan din ang mga parangal na natatanggap mula sa 3 awards ng Region 3 Philippine Tourism Awards sa national level at World Travel Awards naman sa international level. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.